Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. College sweethearts naman ang ibinida ngayon ng ating letter sender na si Alyssa Andes, 23 taong gulang, tuwong Daraga Albay. Ang kwento ni Alyssa Andes, nakilala niya ang love of her life na si John Clyde Madrid nang mapansin niyang hindi ito umiimik umano sa kanilang reporting sa klase. Kaya naman lakas loob niya daw itong pinuna at binatuhan ng mga katanungan na lalong ikinaba noon ni John. Hanggang sa natapos raw ang kanilang klase at dito na siya kinausap ni John. Nagsimula ang kanilang love story sa bangayan at pataasan ng grades hanggang sa nagkamabutihan na ang dalawa. Dahil sa nakakakilig niyang pagbahagi ng kuwento, inimbitahan natin siya ngayon at makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono. Ayan, magandang hapon sa iyo, Alyssa. Magandang hapon po, ma'am. Ayan, Alyssa, nakakakilig naman itong kwento nyo ni John. Kumusta kayo ngayon ni John? Kumusta ang inyong love team? Okay naman po kami, ma'am. Pareho po kami nagtatrabaho. Sorry po, nasa car kasi ako ngayon. So, may field po kasi kami. So, ayun. Okay Hindi lang pa po. Okay lang po yan. Opo, okay lang yan. At least na ibahagi mo po sa amin. Ito talagang nakakakilig na kwento nyo ni John. Kayo ba ay graduate na? Yes po. Both po kami sa BU nag-graduate. Ayan, so kayo ay graduate ng Bicol University. Parehas na din po ba kayong may trabaho nitong si John? Yes po. Ako po ngayon nag-work din. Siya din po nasa work niya ngayon. Ayun, so nang dahil sa Bicol University, nagkakilala kayo, nabuo ang inyong love team at nagkaroon kayo ng sariling pamilya. Ilan na po ba yung anak po ninyo? Isa pa lang po. Isa pa lang. So ilan po ba yung pinapangarap nyong mga anak? Siguro isa lang or dalawa. Ayan, Yung isa or driver lang dalawa. talaga. Okay, so ayan, bagay na bagay talaga kayo nitong si John. Ilang taon na kayong magkasama nitong si John? This year po, turning 4 years po kami. 3 years kayong mag-asawa at turning into 4. Turning to 4 po. Okay. So, kumusta naman yung buhay mag-asawa? Ano ba yung mga nabago sa buhay mo nung hindi pa kayo mag-asawa at ngayon na kayo ay magkasama na nitong si John? Ang dami pong changes, ang daming nangyari so far, ang dami kong natutunan na kapag nag-commit ka, iba na pala siya, ibang stage siya ng, iba yung stage ng buhay mo. So, dati ang iniisip natin, when it comes sa love life, parang hilig-hilig, gano'n, parang mga butterfly sa stomach natin. Pero hindi pala. Opo. Nag-commit ka, iba na yung mindset mo, yung maturity mo, and sobrang dami, ma'am. So, hindi porket ilang taon na kami magkasama, parang masasabi na namin, nakilala na namin talaga totally yung isa't isa. We're two different individuals, so ang daming pagkakaiba, madami rin naman ang pagkakapareho. Pero, syempre, through communication talaga, yun yung, kumbaga, yung susi para maayos yung, yung relasyon ko. Okay. So, ang pinaka-importante sa inyo ay good communication. Yes. Okay. So, ano yung plano nyo ngayon na malapit na yung Valentine's Day? Ngayon, so far, kasi 6 days yung work po namin hanggang Saturday. So, bale, siguro sa Sunday na lang kami mag-date. Ayun. So, post-Valentine celebration na lang. Opo. Ayun. Okay. So, sa mga katulad nyo na meron din karelasyon at umaasa din na magsasama din sila habang buhay, meron ba kayong mensahe para sa kanila na parang maging inspirasyon din na katulad ninyo na kayo ay nagsimula sa magkaklase, parehas na universidad, tapos ngayon ay nagdesisyon na maging isa at magbuo ng pamilya? Yung mapapayo ko lang, wag niyong iisipin na kapag pumasok kayo sa love life, puro lang kilig. So, kapag nag-commit kayo, madaming magbabago. So, for example, may mga sacrifices kayong kailangan na gawin. And sa pagmamahal talaga, parang
ewan, parang minsan po parang magagawa mo na lang talaga yung mga bagay na hindi mo rin inaasahan. So, sa another naman part ng love life, for example, kapag may mga problema, communication is the key. And syempre, kami kasi ng partner ko, hindi naman siguro parang halata sa amin, pero religious person po kaming dalawa. So kapag kunwari may mga problema kami, minsan nagiiyakan kami o kaya talaga nag-aaway kami. Pero at the end of the day, it is either me or him yung nag-aaya papuntang simbahan. Then doon kami talaga umiiyak na. Ayun. So Tapos, parang kami doon yung natatagpuan yung pahinga or peace sa loob ng simbahan. Doon po kaming dalawa. So, most of the time talaga, dyan po kami sa Daraga Church, Santo Cristo, or kaya dun sa St. Jude. Yan talaga po ang palagi namin pinupuntahan na dalawa. Okay. So, bilang kayo mag-asawa na, ano ba yung nilulook into it mo ngayong Valentine's Day? Siyempre, nung kayo ay mag-boyfriend-girlfriend pa lang, nandun yung kakaibang celebration ng Valentine's Day, at ngayon kayo ay mag-asawa na. So, ano ba yung inaasahan or ini-expect mo pa dito kay John? Hindi naman kasi ako yung tipo ng babae na materialistic, ma'am. Pero siya kasi yung tipo ng, yung bang may pa-surprise na ma-appreciate mo talaga siya. Yung basta may pa-letter siya, may pa-chocolates and flower, ganon. And then, hugs and kisses, ganon yung ginagawa niya sa akin. Okay. Tapos kapag may mga tampuhan, nagsasorry pa rin siya paulit-ulit sa akin kapag may mga time na ganon. Tapos, yun, yung bang simple celebration pero mararamdaman mo talaga yung love. Meron ba kayong team song nitong si John? Ang dami naming team song, ma'am, as in. Okay, pero ano yung pinaka-team song na parang nakikitaan mo yung lyrics na talagang swak na swak sa relationship niyo ni John? Yung Nothing's Gonna Change My Love Sige for You. nga, kantahin mo nga itong Nothing's Gonna Change My Love for You, John. Grabe naman. Hala. Ay, ma'am, ako singer. Okay lang yan. I-dedicate mo lang itong kantang ito para kay John. Pwedeng yun lang na line. Yes. Sige. Okay, sige. Nothing's gonna change my love for you. I don't know by now how much I love you. Ang ganda Yan, di ba? Habang kinakanta mo talagang feel mo at damang-dama din namin na talagang in love ka dito kay John. Meron ka, ano yung tawagan nyo ni John? Kami kahit, di po kasi kami talaga ni Clyde. Pagdating ko sa mga endearment, iba, depende sa mood. Depende sa mood. Alam ba ngayon, in love ka kay John. Ano yung tawag mo sa kanya? Love. Pero Yan, kapag love. talagang Sige. Kung may mensahe ka kay Love ngayong Valentine's Day, ano yon? Sige nga. Kapag sobrang in love or kaya papa or daddy. Pero kapag galit talaga ako, first name basis ako. Wag na muna natin pag-usapan yung galit ka kay John. Doon tayo sa love na love mo itong si John at in good mood ka. Yun, kapag love or... Okay, so anong mensahe mo kay Love? Huwag na siyang pasaway. Hindi naman talaga siya napasaway. Ang dami niyang changes na ginawa. So, thank you so much for listening. Kasi, yun nga yung sinabi ko, we're two different individuals. So, salamat, Papa, kasi kapag alam mo may sinasabi ako sa iyo, then binabago mo talaga siya. Tapos, gumagawa ka ng paraan palagi para masettle yung mga problema namin. So, most of the time kasi kapag may problema kami, siya rin talaga yung palaging unang lumalapit. Tapos, mag-hug siya, then dito. Thank you so much and I love you. Yan. So, ilang beses ka ba nag-I love you kay John sa isang araw? Madami. Kasi kami yung tipo ng sa pag-umaga, babati kami ng good morning, kiss, I love you, ganon. Tapos kapag papasok na sa trabaho. So, kapag nag-chat din kami na, Papa or Mama, kain na, tas I love you din. Ayan. Then, sa hapon, pag dumating na kami galing sa work, sa bahay, then, kapag matutulog. So, madaming beses. Mm-hmm. Naniniwala ka ba, Liza, na ang pagmamahal sa asawa ay dapat nagsisimula sa good morning at I love you, at pagtulog naman, good night at I love you?
Yes, ma'am. Kasi isa siyang parang tanda na nakikita mo yung presence din ng taong mahal. Kasi 'di ba, sa part pa lang ng gigising ka na kasama mo yung mahal, iba na siya sa feeling. Tapos sasabayin mo pa siya ng pag-greeting mo na good morning, mahal, or good morning, love, tapos may I love you. Ibang siya, ibang level siya ng Opo. pagmamahal talaga. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Alyssa, na yung love story nyo ng iyong asawang si John ay naibahagi mo sa amin? Masaya po, ma'am, kasi syempre hindi ko rin naman inaasahan na mag-feature kami sa inyo. So, natuwa ako talaga na kahit papaano, ay kaya ko pala siyang i-share sa inyo na kahit ang dami na rin namin talagang pinagdaanan nito. Super, parang umabot na rin kami sa time na ayaw na namin na dalaw. Pero ito, napakasaya kasi naibahagi ko yung love story na. Ayun. So, hindi sumuko si Alyssa sa pagmamahal niya dito kay John. Alyssa, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng inyong kuwento sa amin programa. Maraming salamat at hiling po namin na mas lalo pang uminit ang inyong pagmamahalan ni John. Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day, ma'am. Thank you so much. Maraming salamat!